Malapit na ngang maganap ang pinakahihintay ng karamihan na FIBA World Cup na gaganapin sa ating bansa. At itong kamakailan lang ay inilabas na ng SBP ang 21-man pool at kabilang nga dyan ang ating 7'3 center na si Kay Sotto at ang nag-iisang Jordan Clarkson ng Pilipinas. Ngunit ang katanungan ay kung makakapaglaro nga ba sila sa Gilas, Pilipinas. Itong mga nagdaang araw ay napag-usapan ng karamihan kung sino ba talaga kay Jordan Clarkson at Justin Brownlee ang dapat maglaro bilang isang naturalized player ng Gilas. Naging hati ang komento ng karamihan para sa dalawang player na ito. Maraming nagsasabi na si Justin Brownlee na lang ang dapat maglaro sa nalalapit na World Cup. Kung ating babalikan sa nakarang laban nila sa FIBA World Cup qualifiers noong February kontra sa Jordan, ay naging maganda ang performance ni Brownlee, kung saan nakapagtala si Justin Noipi ng 41 points, 12 rebounds, and 3 assists. Kitang-kita natin sa larong yon na fit talaga si Justin Noipi sa sistema dahil sa pagiging team player nito. At hindi natin maitatanggi na malaki ang naging ambag niya sa game na yon. Sa kabilang banda, si Jordan Clarkson ay nakapagtala ng 25 points average sa 2 game na paglalaro niya noon sa Gilas. Ang naging problema nga lang talaga kay Jordan Clarkson ang kanyang availability at ang kakulangan sa team practice, kaya nag-struggle siya kontra sa Lebanon. Kaya para sa inyo, sino ba talaga ang dapat maglaro sa Gilas, JC or JB? Dumako naman tayo sa usapang Jordan Clarkson at Kay Sotto na malabong makakapaglaro sa Free World Cup Package Tournament. Ngunit ang samahang basketball ng Pilipinas ay nagsabi sa isang pahayag noong Biyernes na maliban kina Clarkson at Kay Sotto ay may iba pang mga aktibong manlalaro na on-call para sa schedule ng Gilas sa Free World Cup Package Tournament at tune-up game sa Europe. Ang dahilan ng hindi paglaro ni Jordan Clarkson sa Packet Tournament ay abala siya sa pakikipagnegosyasyon sa isang panibagong kontrata sa Utah Jazz. Kung sakaling hindi siya makakuha nito, siya ay magiging isang free agent ngayong off-season sa NBA. Samantalang si Kay Sotto naman ay abala rin dahil sa kanyang NBA dream. Siya ay naglalaro ngayon sa mga minicamp habang naglalaro siya sa NBA Summer League. Nakapaglaro na nga siya sa Utah, Dallas at ang latest na New York Knicks. At naging maganda naman ang performance ni Kay Sotto sa mga minicamp. At maisingit ko lang mga boss no? Kung bago ka pa lang sa ating channel, maaari bang pakipindot naman ng subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga bago nating video. Thank you mga boss. Hindi rin natin masisisi kung mas piliin muna nila ang kanilang mga sariling career bago ang Gilas. Ngunit siguradong makakapaglaro sila sa FIBA World Cup.